Ay, grabe. Ang baby shot! Let's go! Let's go! Ready ka na ba? Go! Let's go! Ready ka na ba? Yun, excited! So, let's go! Travel na with Shuki! Shuki! So, hello guys! I'm back. Ishalakwatsera. So, ayan, nagbabalik. Ngayon, mag-DIY naman kami going to Antipolo. We're going to GSB farm. Ayan, with my doggo. Kasama ko na yung doggo ko. So, ayan guys. DIY kami. Napataksi lang kasi sobrang dami namin dala. Then, itong makulit na to, maarte. Mainipin. So, ayan guys. Doon kami sasakay sa Cubao. Going to Roque. Balikan ko kayo later. Bye! Okay. Pogi ka? Pogi ka? Ay? Pogi ka? Wah! Antok siya. Ay. At may batang tulog. Ito ang dogang tulog. So, ayan guys. Yung dog ko tulog na. So, sobrang excited niya. Nakatulog na siya. Then kami naipit sa traffic. Traffic. Dito kami ngayon sa pag-going to SMPs. Nandun kasi yung service namin. Binabi na kami.
Candidate number 5. Mag-rolling yan, mag-rolling yan. Mag-rolling pa yan. Mayroon ka lang. Ang borta ng antipolo. Parang punong na bulo. Oh my God! Ay, grabe. Ang baby chef! Okay, okay.